banggaan po, karambola, dump truck, kotse. Dito sa Binalolan Crossing. Wala namang natang nasaktan ng mga tao. Yan. Wala namang naiwala na namatay, pero may mga nasaktan lamang ng mga tao. Thank God. Ingat po, keep safe everyone. Warak yung likod. Nadumpat. Sira din yun. Nawarak. Kisangon na di truck na yun. Yan, yung blue na truck, siya yung bumangga. Siyempre, makikong koneksyon na. Tapos, baka na eh. Nagupiti bayaran na, baka nagsunting. Yung blue na dump truck, binunggo niya yung white na dump truck. Yung white na dump truck, siyempre, nabundol niya na rin yung kotse.